masarap ang feeling ko po. Ano ba sakit niya? Maluwag na. Ano ba yung sakit mo kanina, te? Yung sa kamay ko, tapos yung sa likod. Ngayon? Ngayon, okay na. Okay na. So, ano lang. Body pain. Mabilis na yun. Hindi ka tulad kanina. Tapos body pain, stress muscle. Sa likod. Sa likuran niya, naipitan ng ugat. Ilan taon niya na sakit yan? Mula po nung bumalik ako ng Hong Kong, 2013. Okay. 2013, hindi ko mailakad yung mga paa. Ngayon, Ngayon po, okay na. gumano ka nga. Sige ulit, te. Maganda. Okay na, te. Salamat kay Papa Jesus. Ang kasama ni ate, ilang taon na ka na-stroke para, te? Para diretso na natin. Ngayon, nakakalakad ka na, no? Hindi ka tulad dati. Naangat mo rin kamay mo. 1 year frozen shoulder, 3 years stroke. Kaso, hindi ko na siya tinatanggap kasi nakakalakad ng asawa mo. Pero tatanggapin ko lang siya kung follow-up check-up after 2 months or 1 month and a half. Kasi nakakalakad na siya, wala na akong may tutulong. Kasi malaki na ito nilulong sa ni Cristo. Malaki na natulong sa asawa mo, kuya. Hindi ko na siya tinatanggap, ha? Kailan ka ginamot? May 25. Ngayon, June 15. Gabi ba kayo natapos yung ginamot? Umaga. Basta May 25 tapos June 15 ngayon. 2 weeks. Okay, tama. Ito hindi ko na to tinatanggap. Tapos na. Sinanay tinatanggap ko pa yon. Okay, bye-bye. Paalam na. Taga-sama kayo? Happy Father's Day ba ngayon? Happy Father's Day pa pala sa mga nanay. Sige, bye-bye. Bye-bye.